Hey yo, it's me again mga party Jerry's Kabanagan. Welcome back sa ating channel. Sige ang bakli pag 1, 2, 3 ay libre. Katong pag-una na ako mga party ano to, binoyok pero karon mga party ano na rice. No, atong tryan kung kaya ba ang usa ka tuyo sa 1 kaldero sa rice cooker nga rice. So rice na sad ni mga party dili na sa binoyok. So tryan na to if kaya ba ang 1 bulad sa ano sa usa ka rice cooker nga ano rice. Or do this. All right. Let's go. Manghinaw na ko daan. Kanon na to mga ulo para marot pa nato ang usa ka rice cooker nga ano. Ulo sa unahon para ano ba? Marot tato. Kaya ka ano gamay kay nga bulad? Na. Sa rice cooker. Mga andalan ni pamahaw. Ang rice ng good dahil ano sa ano ako kaya nag-difference sa ano sa ano binoyok. Tapos sa itong bulan oy, hindi ko pa yung kanon. Ano na ni rice? Pag ginuto na to kay basta nyag urot na ng bulan yung pa urot ato ang rice. Mahaw sa mga mahaw. Mahaw ta. Tapos bulan oh. 1 rice cooker ng rice. Kaya ka ano? Ay, makan sabay pumukaan nila. Thank you. Kaya ka no? Gamay na itong bulad oh. Kahit ako ato ka vlog. Ako pa ba ng kalkon? Dako pa tong kanon mga parinti kaya ka no? No? Kasi Doc Bentula gayaw sa radyo. Hindi ko na kumayo mukhaan og dagang rice. Kaya ka no? Gamay na ba atong bulad? Gamay lang kayo mga parinti ay. Ito ko pa yung rice. Proof na makaya eh.
Alright. Okay. Hapit ka. Mas dahil naman good ang rice mga parinti kaya ang rice dugay ka mabusog. Ato nga binuyok dali kay ka mabusog. Dali kay ka mabusog sa ato binuyok. No? Pag ito yung mga paris sa butang bulan ana di ka 1/4. Kaya humal sa ano sa binuyok ba? Nandito na lang pero busog na dyan po mga parinti. Busog na ko. Right. Pop nga. Marot na to. Okay. Atong binuyok, wala man takahurot ato sa ano. Sa binuyok, di ba? So, makanin nga. Kuan marot challenge. Gamban lang ka sa kumbula lagi. Kaya kanin. Gamban na lang kayo. Ang bas lako pa. Doon na tong bulal baka para ano. Gamay lang kayo lagi. Budget ano guro. Pasti lang. Alright. Gamay lang. Kaya gawin bato makaya ni mga parinti. Bato makaya ni ba? Kay rice man katong binuyok dito to makaya mga parinti kasi sa sardinas bang atong ipares kay kuan magudto ang binuyok. Dali kay ka mabusog sa binuyok, dugay ka gutomon. Kani nga rice dali kang dugay ka mabusog dali pang gutomon. Ang rice wala ka different sa ano sa rice. Ayun. Makadulon biya ang rice. Nang kailangan tubig. Gamay na rin yung kaayo, oh. Ayun, lapit na. Lapit na. Lapit na mabutirik at sunsiyan. Kaman na yung kain bulan. Silan, bulara. Survive. Pwede naman sa mga parinti kada kaon sa bukulan. No? Kaya, parat man ang bulan. Asigad man ang bulan. Nga. Okay na kung rice ang ato i-challenge. No? Gumana na lang ako. Ang bulan pila to. So, doon yung lahat ng bulan ka. Right. Konti na lang. Ako ang bulad mga parinti, oh. Pwede lang gumaya.
Kulang mo kayo? Ba? Gamay na yung kaya mga penso. Ako ang nagipare sa one rice cooker. No? Ay. Sulaw kayo mga panti. Kita kayo sa adlaw dali. No? Tamo ah. Sa akong payag. Sulaw kayo. Ba? Buk nga maklaro ninyo ang ako ang face. Klaro ba? Ulaw lagi kayo. Pero murag klaro ra man gud. Pagsuot na mong facial o eyeglass. Gamay na lang. Kaya nila 1 bulan oy. Kaya lang. Gamay na lang. Itong binuyok, hindi na ito kaya pero kaya ni kay rice man. Gamay na lang. Okay na. Tapos nga lang-lami. Gamay na lang yung kaya mga pansit itong bulalo. Diba? Sering. Tuhok na kaya na ito eh. Siyempre ka namin. Alright! Kaya! Oy! 1 bulan! Sa 1 rice cooker nga rice, kaya! Die. Kulot, ang bulan lagi! 5 years old. Ito na. Five Alright! years old. Ikaw. Kaya mga pansit sa ano sa Years old. 1 rice sa Samsampil laman. 1 kaya ang 1 bulan sa 1 rice of rice cooker kaya. Kamay ka ito nga bulan so Okay. kaya mga parente ang atong nga challenge karon no depende jud kay sa binuyok mga parente kay itong binuyok man god murag dali kay kang mabusog ka duhay kang gutomon kani nga rice dali kang mabusog dugay kang mabusog dali dugay kang dali pa kang gutomon so kaya ang 1 rice cooker sa 1 bulan pero katong sardinas nga 1 binuyok o 1 sardinas dito makaya tungod kay binuyok dali itong kwan so ayun thank you so much sa paglantaw sa wala pa subscribe please subscribe sa akong channel and thank you so much and bisaya kabay. Sige ang bakli pag 1, 2, 3 ay lingid.